ayaw na kumagat yung door lock mechanism niya. Kaya ito yung napakadelikado pag tumatakbo ka kusa bumukas dahil ayaw na kumagat. Yung isa na natin baklasin para makita natin yung problema nito. Yun lang. Ford. Pero yung door lock niya made in China. Ayan. Bali ang sira nito di kinaya. Parang Pag-ibig bumitaw na siya yung mechanism na yan. Ayaw na kumagat. Pansamantala repair muna dahil wala pang pampalit ng bagong pyesa. Kailangan dyan grinder rin kasi andito yan yung dulo para mahugot mo tong mechanism. Kasi andito lang ang problema. Dito kasi dito yung actuator, motor sa door lock. Yan. Dito yung mechanism sa latch. Yan. Pero the best pa rin talaga yung palitan ng bago para sigurado. Ito pansamantala gagawa ng paraan. Na grinder natin dito yan nakalagay. Yan. I-welding na lang mamaya. Then tusok. Ayan, na kalas na natin. Bali yung mechanism lang ang i-repair natin. Tapos gumamit ako dito ng spring ng carbon brush. Ayan. Mura lang yan sa auto supply. Tapos mapansin nyo yan yung parang patulis na tinuturo ko. Dyan natin isushoot yung spring sa loob. Iilalim natin dyan. Ayun, napansin nyo na ilusot ko na sa baba. Ayan, na-set up na. Tapos ngayon naman subukan na natin i-testing. Ayan. Halos kaparehas lang to ng Ford Focus, napansin ko. Dahil yung unang video ko sa Ford Focus, yung pagre-repair lang ng mechanism. Ito buong video na to sa EcoSport, Ford EcoSport naman to. Halos parehas lang sa Focus. Ngayon ibabalik na natin to. Hindi ko na may papakita kung paano ko binuo. Yan. Ngayon buo na siya. Chine-check na lang natin. Ulit-ulitin natin i-check para sigurado yung gawa natin na repair. Repair lang to. Mas maigi palitan ng bago dahil nga nasa bundok tayo ngayon. Repair lang ginawa natin. Ngayon napansin nyo, bali yung grinder ko i-spot na lang to ng welding yung itutusok ko na yan, yung kabila, parang mag-lock uli. Pero di ko na pinakita dito yung paano winelding, basta alalay lang pag nag-welding para hindi masunog. Pitik-pitik lang, baga maispatan lang siya. Maispatan lang siya ng maigi, yan kagaya niyan. Alalay lang talaga kasi hindi pwede babad, baka masunog yung buong mechanism. Bali ngayon kakabit na natin to. Bali ibabalik na natin, symbol na natin para sigurado na.
Bali ngayon, partial testing natin. Ayun, kumakagat na siya. Naisasarado na. Titesting na rin natin sa loob. Naghihila tayo kung magbubukas. Ayun, function naman, okay naman. Kaya ngayon isasarado na natin yung mga cover para matapos na to. Ikabit na natin yung screw doon sa handle. Ayun, testing mo naman natin na ano, inihila yun. Ayun, double check palagi. Ayun, ibabalik na rin natin dyan yung dalawang screw dyan sa sulok. May nakatago dyan na dalawa. Kaya pag nagkalas kayo, tanggalin nyo muna yan yung cover na yan, yung parang trim cover dyan, para hindi mabasag pag pinersa. Dahil may sekretong nakatagong screw dyan, dalawa, yung kinakabit ko.